Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala, dahil kahit walang load, ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito! Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa Dep Ed Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng CALABARZON at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello, good afternoon everyone. Kamusta ang inyong lunch? Magandang tanghali sa ating lahat. Welcome sa ating ito live free online tutorial class. Ako muli si Tutor Eileen ang inyong makakasama. Kamusta lalo na ang lahat ng ating mga mag-aaral mula sa unang baitang? Ako po ay nagmula sa Santissima Cruz Elementary School. Shoutout po sa aming District Supervisor, Mr. Luis Hermina, at sa aming napakasipag na punong guro, Mrs. Zarina S. Rasco, at sa lahat ng kaguruan sa buong Pilipinas. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Okay, kantahan muna kayo ni Tutor Eileen ha. Sabayan niyo ako. Handa ka na bang manood at makinig kay Tutor Arlene? May bagong aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Tutor Arlyn? Sasamahan ko kayo at mag Magsulat, magsulat. sa'yo. Good afternoon sa'yo. Ezek John, Rarama, Ivy Moralita, Sofia Sofia Elise sa Limbao. Uh, kay Ezek John, Sofia, Ezek John. Ba, ang dami, paulit-ulit. Si Samantha Angel Ruiz. Hello sa'yo, anak. Hello sa'yo, Sofia. Hello, Rafaela. Hello, Kelvin. Ayan, hi po. Watching from Francisco Benitez Elementary School, grade 1, Rose. Ang kanyang guru daw ay si Ma'am Asha, si Rafaela Ona J. Del Mundo. Good afternoon sa'yo, anak. Hello sa'yo. Prince Kelvin G. Agustin Anthony M. Serapio Elementary School. Watching from Valenzuela, Manila. Hello po, Chuto Eileen. This is Princess Lian M. De Vera po ng Antonio M. Serapio Elementary School, SDO Valenzuela. Ang teacher daw niya ay si Ma'am Julia Luis and De Guzman. Hello sa anak. Hello Royce. Hello Julie. Isang magandang hapon po sa ating lahat na isang araw na punong-puno ng matututuhan. Handa na ba kayo? All right, o sige, ihanda na natin ang ating sarili. Welcome sa ating Math 1. Tayo ay nasa quarter 1, week 1. At ang ating aalamin ngayong araw na ito ay ang pagsasabi ng mga araw sa isang linggo at buwan sa isang taon sa tamang order o pagkakasunod-sunod. Pero bago yan, tayo ay magbalik-aral. At ito ay ang pattern, di ba? Meron tayong 2, 4, 6, 8, 10. Ibigay nga ang kasunod, mga anak. Tingnan ko nga sa ating comment section. Anong pattern ang ginamit dito, mga bata? Okay, sa bawat bilang, tayo ay nagdagdag ng tig tigila, nagdagdag tayo ng tig, dadalawa. So, ibig sabihin, yung 10 ay dadagdagan din natin ng dalawa. So, ano dapat ang susunod, mga anak? Ito ay, tingnan ko nga sa ating comment section, sabi ni Kelvin, ni Lance ay 12. Tama, tingnan niya natin, 12, 14. Ayan, tingnan natin, sabi ni uh, Kelvin, 12, 14. 16, 18, 20. Tama, anak. Great job. Uh, papatunay lamang na talagang naunawaan ang ating nakaraang aralin. Alright, next naman. Tignan natin ito. Happy face, heart. Happy face, heart. Happy face, anong susunod? Kung ang sagot mo ay heart, happy face at heart, Great job! Tama, di ba? Pag sinabi natin pattern, ito ay minsan gumagamit ng bagay. Maaaring larawan, maaaring number. Alright? So, yan, natatandaan na ha. Short review lamang ito. Maaari din namang kulay tulad nito. Meron tayong green, blue, ano susunod? Green, ano susunod? Blue, at syempre ay green din. Okay, lagyan naman natin ng direction ang bawat bilog. So, meron tayong arrow right, arrow up, arrow left. Okay, ano susunod yan? Siyempre, ito ay arrow right uli at arrow up. Okay, short review lamang yan. Alam kong natatandaan na yan ng ating mga mag-aaral. Okay, green, yellow, blue. Ano kayang susunod? Sige nga, From our comment section, tingnan ko sa ating short review kung talagang tandang-tanda pa, anong susunod? Yan, tama si Kelvin kanina. Heart happy, heart happy. Sabi ni Le Janil ay green. Tama. Green. Sunod ay yellow uli and blue. Okay, ngayon, lagyan naman natin siya ng uh, tao. Pwedeng ito ay boy, girl, boy. Ano kaya ang susunod? Siyempre, ang sunod nito ay girl, boy, girl. Alright? So, yan lamang para sa ating short review. Sana ay nakaredy na ang ating lapis at papel, kwaderno at ang ating self-learning module. Ang ating ginagamit ay pivot ng kalabarson. 4A. Yan. Ano ba ang matututuhan nyo ngayong araw? Matututuhan mo ang pagsasabi ng araw sa isang linggo at buwan sa isang taon. Pero bago yan, tayo muna ay magmat kwentuhan. Ayan, basahin natin ang kwento. Sabayan nyo ako sa inyong mga bahay. Alam kong kayang-kaya nyo nang magbasa. Okay. Naghanda na si Lorina para sa nalalapit niyang kaarawan. Yeah, malapit na raw ang kanyang kaarawan at ito ay sa darating na lunes. Wow, birthday niya na pala sa, sa lunes. Ang tanong dito, anong araw ngayon mga bata? Anong araw ngayon? Today is Friday. Sa Tagalog ay Biernes. Kung tatlong araw na lang mula ngayon ang kaarawan niya, anong araw? Uh, anong araw ngayon? Kung tatlong araw na lamang mula ngayon ay kaarawan na niya. Okay, hanapin natin kung anong araw ngayon ha? Ah, uh, sa lunes ang birthday niya. Ang sabi, may tatlong araw bago sumapit ang kanyang Birthday. Ating alamin ngayon ang ating sagot. Parang nasabi ko na agad yung sagot. Okay. Unang katanungan. Anong araw ang kaarawan ni Lorina? Okay. Kailan daw ang birthday niya? Sige nga. Nailabas ko na yung sagot. Sige. Tuloyan ko na ilalabas. Ito ay sa darating na lunes birthday niya na. Alright? Ilang araw mayroon bago sumapit ang karawan ni Lorin? Ni Lorena. Okay. Ilang araw? Mula ngayon, tapos ang birthday niya ay sa lunes. Ilang araw pa? Blank, blank, blank. Okay, so sabi ni Lance at saka ni Ezek John ay mayroon pa daw tatlong araw. Paano mo nalaman yan, Lance? Tama si Kelvin, tama si Lance. Uh, tama din si Christy, si Isaiah. Yan, si G, Australia. Tama rin. Tingnan natin, paano ba natin ito makukuha? Okay, ang birthday niya ay sa kailan daw? Lunes. Okay, so ito ang lunes, di ba? Yan ang lunes. Bibilang tayo ng tatlong araw. So, ito ang kanyang birthday. Bilang tayo ng tatlong araw. pa, -pa muna tayo, ha? One, two, three. Ibig sabihin ngayon ay biernes. So, mula ngayon, biernes, bilang tayo ng tatlong araw. Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes. So, anong araw ngayon, mga bata? Ngayon ay Friday o Biyernes. At ang kaarawan niya ay sa Lunes. So, meron pa siyang tatlong araw na natitira para sa paghahanda ng kanyang birthday. Ayan. Tandaan mo, mga, mga bata, ha? tandaan natin. Ayan. Ano ang tamang sagot? Biyernes ang tatlong araw mula sa bago sumapit ang kanyang birthday. Ulitin ko ha, Biyernes ang tatlong araw bago sumapit ang Lunes. Do, ulitin natin ha, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes. O mula sa Biyernes, tatlong araw pa ang kanyang birthday. So meron pa siyang 3 days sa paghahanda. Tandaan natin na mayroong pitong araw sa loob ng isang Linggo. Tingnan natin ang talahanayan na, na ito kung paano ipinakita ang pagkakasunod-sunod ng mga araw sa isa loob ng isang linggo. Yan. May nakalagay dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, kantahin nga natin, ang una ay linggo, lunes, martes, miyerkules, webes, biyernes, at sabado. Mayroon tayong pitong araw sa loob ng isang linggo. Sabayan nyo ako pag-awit, ha? Okay, ready tayo? Kakanta. Gusto ko sa tahanan nyo. Kakanta din kayo, ha? Ready? Linggo, lunes, martes, miércoles, webes, biyernes, sabado. Pitong araw, pitong araw, pitong araw sa isang linggo. One more! Linggo, lunes, martes, miyerkules, webes, biyernes, sabado. Pitong araw, pitong araw, pitong araw sa isang linggo. Ilang araw mayroon sa isang linggo? Tingnan ko nga sa ating comment section. Ilang araw sa loob ng isang linggo? Okay, tingnan natin. Bago yan, mag-shout out muna tayo sa ating mga manonood kay Prince Mac Allen from Maligaya Elementary School. Ayan, may nakita na akong sagot. Sabi ni Kelvin, ni Charlie, ni Lance, ni Evelyn, ni Mirha, ni Rafaela ay mayroon daw pitong araw. Ganon din ang sagot ni Glenn, Glyn May. Ayan, sabi rin ni Mark Eros, ni Eric Jan, ni Abigail. Ang sagot niya ay pito. Tama, mayroon tayong pitong araw sa isang linggo. So, ano yung first day of the week? Ano yung first day o unang araw? So, ang unang araw ay linggo. Kalimitan tayo ay nagkakamali. Ang nasasabi nating araw ay lunis kaagad kasi yan ang unang araw ng pagpasok natin sa eskwela. So, mga bata, hindi lunis ang nauuna sa araw sa araw sa loob ng isang linggo, kundi ito ay Linggo. Alright? Hindi lunes. Ang lunes ay pangalawa lamang. Okay? Tingnan nyo ha? First natin ay linggo. Ang second pa lang natin ay lunes, pangalawa. Pangatlo ang martes. Okay? Nakita? Pagkatapos nyan, ano susunod? Ang ating ika-fourth ay Merkules, Ika-apat na araw. Ika-limang araw ay huwebes. Ika-anim ay biernes. Ayan. At ika-pito ay Sabado. Okay, ulitin natin ha. Ang unang araw ay linggo, ikalawa ay lunes, ikatlo ay martes, ikaapat merkules, ikalima huwebes, ikaanim biyernes, ikapito ay sabado. Okay, dapat tanda yan ha, kasi mamaya sa ating gawain sa pagkatuto ay ipapakita natin yung wastong pagkakasunod sunod ng araw sa isang linggo. Alright? Naintindihan ba? Kayo mga bata, ano ang favorite nyong araw sa loob ng isang linggo? Ako ang favorite ko ay Sunday o linggo kasi ito yung araw ng pahinga, ito yung family day, tapos ito rin yung panahon para tayo ay magnilay-nilay, magsimba, magpasalamat sa Diyos para sa loob, sa mga biyaya, sa loob ng isang linggo. Kayo, anong paborito nyo? Wow, parehas kami ni Kelvin. Ang favorite day daw niya ay linggo din. Si Evelyn, linggo din. Si Hazel ay Sabado. Sabi naman ni Kelvin, linggo kasi araw daw ng pahinga. Sabi ni Rosette, linggo po kasi family day po. Si Mark Eros, linggo din. Wow! Parang pare-parehas tayo ng araw na favorita. Si Ellie naman ay lunes. Siguro dahil yan ay first day of classes. Ayan. Hello sa'yo, Ron Ivan Yatar. Grade 1, Matiaga. Linggo daw ang kanyang favorite. Si Joel Malyari naman ay Lunes, ang kanyang favorite. Ay ba? si Joey Joey Malyari ay mukhang taga dito sa Santa Cruz Laguna. Ayan, Ayun, from sa daw siya. All right, si Mirja ay Martes, si Sam ah, Sabado, si Samantha ay Martes, si G ay Friday, si Alex ay Friday, si Aina Linggo. Ayun, iba-iba tayo ng favorite na araw at meron tayong kanya-kanyang dahilan kung bakit paborito natin 'yan. Pero tandaan natin, ang bawat araw ay mahalaga. Ang bawat araw na tayo ay nabubuhay ay isang pagpapala mula kay God. So, dapat bukod sa may favorite tayo, lahat ng araw dapat ay gusto rin natin kasi ang bawat araw ay biyaya. Naunawaan po ba? Okay, kung mayroong araw sa loob ng isang linggo, mayroon din namang buwan sa isang linggo. Yan, kunin natin yung first three. Okay, ang una ay Enero. Ikalawa ay Pebrero. Ikatlo ay Marso. Anong susunod? Ikaapat ay Abril. Ikalima ay Mayo. Ikaanim ay Hunyo. Ikapito ay Hulyo. Ikawalo ay Agosto. Ikasiyam ay Setyembre. Ikasampu ay Oktobre. Ikalabing isa ay Nobyembre. At Ikalabing dalawa ay Disyembre. Nako, nakalagay 7. Okay, dapat ito ay 12, no? Ikalabing dalawa. Bilangin natin. One, two, three, 4, five, six, seven, eight, 9, ten, 11, 12. Okay, palitan lang to ni Chuto Arlene, ha? Baka kayo magkamali dito. Ito ay, hindi po iyan, ikapito. Dapat po iyan ay, ikalabing dalawa. O, oh, ayaw sumulat. Okay, yan. Dapat yan ay ikalabing dalawa. Hindi ikapito, ha? Baka tayo mamali. Alright, bilangin uli natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan, meron tayong 12 months in a year o oh, labing dalawang buwan sa loob ng isang taon. Okay, meron tayong paboritong araw. Meron din akong paboritong buwan. Bakit? Okay, ito ang aking mga favorite Ayan. Favorite ko ang Enero. Favorite ko ang Agosto. Ang Setiembre. Ayan. Alam niyo po ba kung bakit? Okay. Ang pinaka-favorite ko dyan ay Ago Setiembre. Una yan. Kasi yan ang buwan kung saan ipinanganak ang aking first baby. Yung unang anak ni teacher ay Setiembre pinanganak. At yung pangalawa naman ay Agosto. Enero naman ay buwan ng aming kasal, no? Kayo, anong paborito niyong buwan? Okay, ako, ang mga bata, alam na alam ko kung anong favorite na months nyo. Okay, yung anak ko, ang favorite niya ay Disyembre. Alam niyo po ba kung bakit? Yan, kasi daw yan ay araw ng kapanganakan ni Jesus Christ. Yan, Pasko sa atin, no? Sa mga Katoliko, Pinaniniwalaan ang ito ay birthday ni Jesus Christ tuwing December 25. Yan. Okay. So kayo, anong favorite nyo? Sabi ni Evelyn December. Sabi ni Joey March kasi 'yun ang kanyang birthday. Si Johan ay October. Si Jayden, hello sa iyo. Yan. Ang paborito daw niya ay November kasi birthday niya sabi ni Isaac John. So yan, ang mga buwan sa loob ng isang linggo. Tingnan natin ito mga bata. Kung ngayon ay buwan ng Abril, di ba April ngayon, April 2021, ilang buwan pa ang ating hihintayin bago sumapit ang Pasko? Yan. Ilang buwan pa ang ating hihintayin bago sumapit ang Pasko? Ngayon daw ay, ngayon ay April, di ba? Abril. O sige nga, tingnan ko kung anong inyong sagot ilang buwan pa ang ating ihintayin para bago dumating ang December. Okay, tingnan ko nga. Sabi ni, ha? Ay, nako, may nag-comment. Sabi ng asawa ko, may na daw. Okay, tama. May na ngayon. May na. All right. Ngayon ay Mayo na tayo. So imo-move natin, ha? Okay, imo-move natin. Ito ay May na. Salamat sa iyo. Ayan. Sabi niya, May na. Okay, so Mayo na tayo ngayon. Mayo, hindi tayo Abril, ha? Okay. So, kung ngayon ay May, ayun no, sabi ni Johan, ma Mayo na po. Okay. Kung ngayon ay Mayo na o May, ilang buwan pa ang hihintayin natin bago sumapit ang Pasko? Okay, sabi ni Prince ay pitong buwan pa. Okay, tingnan niya natin. Okay, sige nga, tingnan natin ha. Kung ngayon ay Mayo, bilugan natin. Ilang buwan pa ang natin? So, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setiembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. So, ilang buwan pa nga natin natin? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tama. So, meron pa tayong hihintayin 7 buwan bago sumapit ang Pasko. Kagaya ng sagot ni Ronalis, ni Jersey. Ayan. Sabi rin ni G. Sabi rin ni Gabriel, ni Jaden, ni Sophia, ni Kelvin, ni Aina. Mayroon pa tayong pitong buwan para maghintay ng kapaskuhan. Ayan. So, after seven months, darating na ang Pasko. Okay. Salamat sa pagpapaalala na ngayon ay May na. Ano? Parang ayaw kong matapos ang April. Ah. Okay. Ngayon naman, mayroon tayong mga ilang Halimbawa ng mga selebrasyon na ipinagdiriwang ng mga Pilipino. Ito yung mga pinagdiriwang natin. So, sa panahon ng Enero, ano yung pinagdiriwang natin, mga bata? Ito ay, ano yung special location natin tuwing January? Ayan, ito ay bagong taon o New Year, di ba? New Year, okay. Yan ang ating sineselebrate tuwing Enero tuwing Pebrero naman. Okay, sige nga. Tingnan ko nga sa ating comment section. Tuwing Pebrero, ano yung ating celebrate? Okay, ayan, tama si Esek dyan, bagong taon, sabi rin ni Royce. Ayan, tuwing Pebrero naman, ano yung ating celebrate? Ayan, New Year, tuwing January, Tuwing Pebrero naman ay Valentine's Day. Kagaya ng sagot ni Ana. Tama. Tama rin si Evelyn. Araw ng mga puso. Yan, ang araw ng mga puso kung saan ipinakikita natin ang ating pagmamahal sa ating Ah, hindi lang sa asawa, hindi lang sa boyfriend, girlfriend, kung sino yung mga taong mahalaga sa atin, di ba? Binibigyan natin ng bulaklak o kaya ng simpleng sulat para sa kanila. Ako, favorite kong gumawa noon ng Valentine's card. Okay, tuwing Abril naman, anong ating pinagdiriwang? Ito ay ang Araw ng Kagitingan. O kilala rin ito bilang Araw ng Bataan o Araw ng Bataan at Corregidor. Ito ay isang pagtalima sa Pilipinas kung saan ginugunita ang pagbagsak ng bataan noong ikalabi noong ikasyam ng Abril 1942 sa kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Yan. So pinagdiriwang natin yan ha. Araw ng kagitingan. Itong April, di ba? Pinagdiwang natin yan. Okay. Next naman, ano naman yung pinagdiriwang natin tuwing Mayo? Ito ay para sa mga taong masisipag. Ayan, kagaya ng inyong nanay at tatay. Kung sila ay naghahanap buhay, ayan, meron silang Labor Day. May mga nanay naman na walang hanap buhay, sila ay nasa bahay din, no? So, ah, uh, karapatan din nila na mag-celebrate niyan kasi ang pag-aalaga sa atin, sa ating tahanan, ay isa rin tungkulin. No? Oh. Meron din silang tungkulin. Huwag nyo sasabing, wala trabaho nanay ko, sa bahay lang siya. Aba, alam nyo ba na mas mahirap pang maging isang nanay kaysa mag maghanap buhay. So yan, so tuwing Labor Day, pwede rin niyang i-celebrate ng ating magigiting na mga nanay. Alright, so yan ang pinagdiriwang natin tuwing Mayo, araw ng manggagawa. Tuwing Hunyo naman ay, ayan, naglalagay tayo ng mga watawat sa ating paaralan. Kung naaalala nyo pa, di ba? Yung buong school, pinalilibutan natin ng flag. Bakit? Ito ay para ipagdiwang ang araw ng kalayaan tuwing kailan. Sige nga, tingnan ko nga sa ating comment section kung alam kung kailan isineselebrate ang araw ng kalayaan. Kung ang sagot mo ay, o oh, kailan? Ito ay pinagdiriwang noong tuwing, o oh, nag ako ng sagot dito, June. Okay, ayun, tama si Royce. Tuwing June 12 daw, o oh, Hunyo labing dalawa. Ang galing ni Lanzo, ang galing ni Kelvin, ang galing ni Liam. Yan, ganun din si Rose Ann, si Jersey. Tuwing June 12 daw, o oh, Hunyo labing dalawa. Yan, ngayon naman, Tuwing Nobyembre, ano naman yung ating ipinagdiriwang? Yan, tama si Queenie Mae. Independence Day daw, every June 12. Tama, anak. Very good. Ta tama rin si Queenie Mae, si Samantha, si Joey. Okay, ano yung pinagdiriwang natin tuwing November? Ha? Ito ay ang paggunita sa mga patay. Yan, araw ng mga patay, sabi ni Rosemary, ni Charlie, ni Mark, ni Philip. Ayan, ito ay tuwing November 1. Pero alam nyo ba, dapat talaga ang ating uh, All Souls Day ay November 2 yan. Ang November 1 ay All Saints Day. Pero, nakaugalian na ng mga Pilipino na tuwing November 1 natin, dinadalaw yung ating mga mahal sa buhay na namayapa na. At syempre, pagdadasal natin sila. Okay? Kahit hindi November 1, dapat lagi natin silang pinagdarasal. At tuwing December naman, favorite ng mga kabataan ay ang araw ng Pasko. So, yan ang mahalagang ilan lamang sa isine-celebrate ng mga Pilipino. No? Pero marami pa yan. Okay, o sige, i-ready na natin ang ating self-learning module. Buksan sa pahina 8. Okay, page 8. Okay, suriing mabuti ang mga datos na ibinigay sa bawat bilang. Piliin at bilugan ang tamang araw na hinihingi. Gawin ito sa inyong kwaderno. Ayan, piliin natin ang titik ng tamang sagot. Anong araw ang sumunod sa araw ng lunes? Okay, tingnan niya natin sa ating comment section. Lunes? Anong susunod sa lunes? Okay, tingnan niya natin sa ating comment section. Ayan, may mga humahabol pa ng sagot kanina. Yan, sabi ni Princess, letter C. Ayan, sabi ni Roxanne, letter C. Sabi rin ni Mirja, ni Rosemary. Tingnan niya natin. Tama. Okay, pag nalilito kayo, pwede niyong kantahin yun, ha? Lunes, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Webes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes ang kasunod. Okay? Ay, nakalimutan natin kantahin yung months in a year. Mamaya kantahin uli natin ha, yung buwan sa isang, uh, yung labing dalawang buwan sa loob ng isang taon. Yan. Next. Number two. Ano ang ikalimang araw sa isang linggo? Okay, huwag kalilimutan, linggo muna ang una. Anong araw ang ikalimang araw sa isang linggo? Linggo, lunes, martes, Miyerkules. Okay, ang sagot nyo ba ay letter A? Huwebes, kagaya ni? Tingnan natin. Sabi ni Liam, letter A. Tama, great job, anak. Okay, well done. Next, number three. Number 3 na tayo. Anong araw ang nasa pagitan o gitna ng Martes at Huwebes? O, anong araw yung nasa gitna ng Martes at Huwebes? Ibig sabihin, anong kasunod ng Martes? O, kantayin ulit natin. Linggo, lunes, martes. Mm? Huwebes, biernes, sabado. Okay. Ang tamang sagot ba ay tama si Isaiah. Ang kanilang sagot ay letter B. Ganon din si ah Jenny Lee. Si Sophia. Ang galing naman ng mga estudyante ni Tutor Eileen. Ito ay Miraculous. Okay. Great job mga anak. Okay. Next, number four. Number four na tayo. Ayan. O, oh, ayaw sumunod. Okay. Ayan. Anong araw ang makalipas ang araw ng linggo. Anong araw makalipas ang araw ng linggo? Ibig sabihin, anong susunod sa linggo? Alright, tingnan ko nga. Linggo. Martes, Merkules, Webes, Gernes, Sabado. Okay, tama si Prince, si Princess, si Charlie. Ang kanilang sagot ay letter Si star effort para sa inyo, mga anak. Great job! Okay, last number. Kung ngayon ay Webes. Kunwari ha, Webes ngayon. Anong araw makalipas ang limang araw? O Webes daw ngayon ha? Webes ngayon, bibilang tayo ng limang araw. Anong araw kaya yon? Tingnan ko nga mga anak. Okay, ngayon ay Webes bilang ka na limang araw. Webes. Okay, ano yon? Anong araw yon? Ngayon ay Webes. Anong yun yung sagot? For number five, ang sagot ni Kelvin ay letter C. Si Ezek John ay letter C. Si Philip Gray IC, si Isaiah. Okay, lagyan nyo na number ha, para kita ko. Ayan, si Isaiah, letter C, si Ida, si Annalisa, okay, si Mark, si Philip, si Charito, si Dime, si Jaden. Ang kanyang sagot ay letter C, Martes. Great job! Kasi Webes, Biernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes. All right. Okay, next natin. Page 9. Okay. Isulat ang tamang ngalan ng buwan sa bawat patlang ayon sa pagkakasunod-sunod dito. Ayan. Okay, tingnan natin ha. Ayan. Halimbawa natin ay Pebrero. Anong susunod sa Pebrero? Kontahin natin. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setiembre, Oktobre, Nobyembre, Disyembre, Lubi, Lubi. Okay, so yan ang mga buwan sa isang linggo. Enero, Pebrero, Blank. So ito ay Marso. Okay, number one. Yan. Abril, Mayo, Blank. Julio Blanc. Okay, tama kanina si Philip Gray. Marso, si Rosemary Marso, si Mary si Hazel Marso. O, lagyan na natin ng number one. Anong sagot sa number one? Dalawa sagot natin. Pwede niyong kantahin para maalala niyo kung anong sunod na araw. Ayan. Number one. Okay, sabi ni Princess. Ayan, number one pa lang tayo ha. Dalawa sakot natin sa number one. Sabi ni Prince Allen, duke ay hunyo at agosto. Tingnan natin ha. Abril, mayo, hunyo, hulyo, agosto. Alright! Tama! Ang galing ni Jaden, ni Charlie, ni Sophia, ni Evelyn, ni Liam. Great job! Good work! Okay, next number two. Setyembre. Mm-mm-mm. Nobyembre. Mm-mm-mm. Anong sunod? Kung ang sagot mo ay? Okay, sabayan niyo akong kantahan, kantahin. Setyembre. Oktubre. Nobyembre. Disyembre. Lubi, lubi. Okay, nakuha ni Ezek dyan ang sagot. At ni Princess, ni Mylene. Ayan, tama. Okay, next number 3. Okay, medyo mabilis tayo. Pwede n'yong balikan ang ating video sa replay nito sa DepEd EdTech unit para makita n'yo muli ang tamang sagot at masaya masabayan n'yo uli si Tutor Arlien. Okay. Hunyo. Mm, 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 mm. September. Okay, anong nawawala? Ito ay Hunyo, Hulyo, Agosto. Setyembre. All right, na kompleto ba? Okay, tama si Kelvin. Tama rin si Roxanne. Ayan, si Rosette. Tama rin si Prince. Okay, next natin. Marso, mm, mm, Mayo. Mm, mm. Okay, tingnan niya natin. Okay, ito ay Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Alright, nakumpleto ba natin? Kagaya ng sagot ni... Tingnan ko nga kung sino nakasagot ng number 4. Okay, medyo mabilis si Tutor Aileen kasi uh, malapit na tayong mag-time. Okay, tama si Charlie. Tama rin si Aileen. Great job, mga anak! Last number 4, gawain dalawa. Julio. ang sagot nyo. Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktobre. Okay, nakompleto ba mga anak? Okay, super! Good job sa mga nakakuha ng tamang sagot. Kagaya ni Rosette, ni Aina. Tama mga anak, ang galing-galing. Okay, next naman natin ay... Oh, sige, tingnan nyo natin. Na page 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 9, sinisipon si tutor. Suriing mabuti ang mga datos. Isulat sa patlang ang angkop na buwan kung kailan ito ipinagdiriwang. Ayan, okay. Tama si Christy, oh. Mahabol pa ng sagot. Si Stefania, si Carol, tama mga anak. Great job! Okay, tingnan naman natin kung kailan natin ito isine-celebrate. Ayan, araw ng una araw ng mga puso. Kailan isine-celebrate ang araw ng mga puso? Sige nga, buwan na lang. Kung kaya nyo ang complete date, mas okay. Okay, pwedeng buwan at anong araw? Anong pecha? Okay, Oh. Araw ng mga puso, sabi ni Lance, ni Liam, ni, ni Philip, ni Evelyn, ni Eileen, ni Matt, ni Dime Darrell, ni Annalisa, ni Violeta, ni Kelvin ay tuwing Pebrero, great job! Tama ang inyong sagot. February 14, sabi ni Stefania. Ayan. Sabi rin ni Aileen ay Pebrero 14. Okay, next naman. Araw ng mga patay. Kailan natin ito sineselebrate? Tama si Samantha, si Mike Eros. Ayan. O, tingnan natin si... Jenny Lee, tama rin, Febrero. Sabi ni Liam sa number 2, sabi ni Prince, ni Princess, ni Violeta ay November 1. Alright, may sumagot ng November 2. Ang totoo, tama din yun, no? Kasi yun talaga yung araw ng mga patay. Yun nga lang, nakagis na na natin ito na i-celebrate natin ng November 1 o Nobyembre 1. Okay, kailan naman ang araw ng kagitingan. Okay, tingnan niya natin. Tama si Philip Gray sa kanyang sagot kanina, November 1. Tama, anak. Okay, araw ng kagitingan ay tuwing kailan? O, shoutout muna kay Aisa, watching from Maligay Elementary School, Cyrus A. Naku, ang bilis, di ko na nahabol yung comment niya. Okay, Watching from Maligaya Elementary School, Cyrus A. Ben, Bu ben Beneto. Ben Benuto, Grade 1 Magiliw. Ang kanyang advisor ay si Ma'am Madi L. Egipto. Egipto. Hello sa iyo, anak. Okay. Araw ng kagitingan ay may nakita na akong tama sagot. Sabi ni Jillian, ni Charlie, ni Rosette ay tuwing April. Ayan. Tama. Okay. Next naman. Bagong taon. Oh, dali-dali nito unang taon o unang araw sa loob ng isang taon ay tuwing Enero isa, sabi ni Rowan, sabi rin ni Anna Lisa. Tama mga anak, ito ay sineselebrate natin tuwing January. Okay, araw naman ng manggagawa o Labor Day. Kailan natin sineselebrate ang Labor Day? Mm, kailan ito? Kaya nga sabi ko kanina, kahit si nanay ay nasa bahay lang, isa pa rin siyang maituturing na community helper o isang manggagawa, no? Okay, sabi ni Rosette, I may want. Sabi ni Nery, I may want. Tignan natin, tama ang inyong mga sagot. Great job! Tama din si Prince. Tama rin si Joeliza. Joeliza. Tama rin si Samantha. Si G, si Janus, si Lance. Si Janely, si Philip Si Mary Shell, si Royce Ivan, si Carol, great job. Si Eileen watching po from Amadeo Elementary School, Aliana Mayti. Ang bilis, Almanati. Aliana Mayti Villanueva. Grade 1 Arabica. Hello sa iyo anak, pati sa iyong advisor at principal syempre. Okay, alam kong naiintindihan niyo na. Okay, sige, isa pa nga kantahin natin ang mga araw sa isang linggo. Sabayan niyo ako sa inyong mga bahay. Okay, ready? Kahit hindi magaling umawit si Tutor Lin, ha? Okay, ready? Sing. Linggo, lunes, martes, Miyerkules, Webes, viernes, sabado, Pitong araw, pitong araw, Pitong araw sa isang linggo. Yay! Okay, next naman ay, kantahin natin ang mga buwan sa isang taon para mas matandaan natin. Okay, ready? Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Lubi, lubi. Okay, para sa inyong takdang gawain, last week hindi ako nakapagbigay ng takdang gawain, ano? Para sa inyong takdang gawain, pwede kayong magpa-video o kaya ay picture habang kinakanta nyo ang araw sa isang linggo at buwan sa loob ng isang taon. Kung hindi naman kaya ng video, pwedeng isulat nyo na lamang ang araw sa isang linggo at ang buwan sa isang taon. Okay? So, pwedeng picture, pwedeng video. Okay, noong nakaraang linggo, di ako nakapagbigay ng takot aralin, ano? So, ipakita na lang natin yung mga hindi ko pa naipakita nung ating batang matgaling si Samantha Angel Ruiz para sa kanyang mga uh, solid figures at si Liam Matthew 30 Ruiz from Antonio M. Serapio Elementary School. Ang kanya advisor ay si Ma'am Julia Luis de Guzman. Si Samantha naman ay grade 1 silang mula sa Livio Elementary School, SDO Batangas City. Hello! Salamat sa pagpapadala ng inyong mga larawan at isend lamang ito sa EBK by Teacher Arlene Facebook page o kaya naman i-upload sa inyong mga Facebook account. Lagyan lamang ng hashtag Tutor Arlene at gawin itong nakapublic ang setup. Okay? Ang settings ay public. All right. Uh, medyo malungkot si Tutor Arlene na medyo masaya rin. Ano? Alam nyo ba kung bakit? Okay, papakilala ko sa inyo si Tutor Wen. Ayan, ang ganda ni Tutor Wen. Papakilala ko sa inyo, siguro ang iba kilala na si Tutor Wen, ano? Okay, sa isang linggo, maaaring si Tutor Wen na ang inyong magiging tutor para sa Math 1. Alright, huwag kayong magalala, si Tutor Arlene ay nandito pa rin para sa MTB for Grade 2 at Filipino 2. Nagpalit kasi kami ng subject, ano, dahil uh, medyo conflict yung schedule ng kanyang DepEd TV shootings para sa kanyang araw ng pagtuturo tuwing Miyerkules. So siya na yung Friday, ako na yung Miyerkules. Okay, magkikita-kita pa rin tayo ha. Salamat sa inyong panonood at pakikinig mga anak. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli Si Tutor Wen ay inyong makakasama next week. Napakagandang guro. Alright. Magkikita pa rin tayo sa Inyong mga telebisyon para sa araling panlipunan to, kasama ko si Tutor Wen para sa ating DepEd TV sa iba't ibang channel. Yan, makikita nyo 'yan. Tuwing Wednesday and Saturday, 9:15 to 9 9.15 to 9.40 ng umaga, bukas. Okay, mapapanood nyo kami ni Tutor Shane. Pero hindi lang yan, lahat ng subjects ay mayroon tayo sa DepEd TV mula kindergarten hanggang senior high school. At mapapanood ang ating itulay online, online tutorial class sa DepEd Philippines. DepEd tayo. Uh, DepEd EdTech Unit. Facebook page, at sa YouTube naman ay DepEd and Unit YouTube channel at sa DepEd TV o official YouTube channel. At, pakisubscribe na rin ang aking YouTube channel Teacher Arlene. Hanapin nyo lamang Teacher Arlene. Lalabas na doon ang aking mga ginawang videos para sa inyo. Alright? Maraming maraming salamat sa inyo. Lagi nating tatandaan, maging matalino, at matiyaga, maging matanong at matiyaga upang ikaw ay maging matusay, matinik at matalino dahil madali at matsayang matuto kasama ang inyong matsayahin tutor, si Tutor Aileen. Okay, para sa inyong mga suggestions and uh, comments, mag-email lamang sa devet, uh, edtech at depet.gov.ph. Maraming salamat. Susunod natin si Tutor Sherwin para sa Math 2. Bye-bye!